One run, one goal. Nasa 1,500 individuals ang nakisa sa home run na inorganisa ng University of the Assumption High School Alumni Association Incorporated nitong linggo, February 2 sa Clark Parade Grounds. Bukod sa pagsusulong ng kalusugan ng bawat runner, layon din itong masuportahan ng iba't ibang advokasya, kabilang ng edukasyon at pangangalaga sa kalikasan. Ito na ang ikalawang edisyon ng home run na nagsimula noong nakaraang taon. For Home Run 2.0, mas gawa tayo pong bigger ng kakatamang advocacy. So aside from the educational advocacy, we are also advocating for sustainability and care for the environment. So we will be planting 500 trees after this home run. Ang nasabing sport event ay naging avenue rin for families and friends para makapagband. Will create inclusivity and camaraderie between the UA community. At the same time, it fosters the family togetherness because this home run is a perfect event for family get-together. Bata man o matanda, nag-enjoy sa pagtakbo. At sa ikalawang pagkakataon ng 87 years old na si Ramon Anodado ang pinakamatandang partisipante. Galing pa ng Olongapo City, maaga siyang bumiyahe patungo sa Clark upang muli makisaya sa UA Homerun. Nag-enjoy talaga. Enjoy daw siya. Samantala sa pamamagitan ng aktibidad, may susulong din daw ang camaraderie sa UA community. Liana Canilaw, CLTV36 News.